kinukuskus pa rin. Para magasgas mo yung pintura niya. Para may miso na naman na bago na naman tayo ng pintura. Isasayang po kami actually talaga ng oras dito. Kailangan po kasi namin talaga ng pera. Lipat mo. So, pa rin ang soap. Water yan. Yan o, water o. May sabon pa kasi kanina natira. Yan. Yan po ang paglinis dapat high pressure. Kailangan bumili ko kayo ng high pressure na. Yan, di ba malinis na siya? Ang pogi-pogi na ngayon. Sino mas pogi? Ako siya o yung Bahala po kayo mag-decide kung sino ang mas pogi. Matagal din. Kasi off muli wala na yan. Paano malaman na wax yan? Paano malaman na wax yan? Wax ba? Oo. Try mo na? Try ba? Brush. Ha? Brush. Wag na, yan na lang.